Yeah. Ano unang araw, tayo. Pero tapos sama natin ng mga bata. Pero hindi pa naman kasama ng mga bata. So, yung Mahirap yun, no? Pag... Kapati ako, hindi pwede. Kaya mo yan. Hindi naman tataob eh. Up to the point lang na mukhang tataob. Pucho, sabi ko sa'yo, nasa Palawan kami, yung bangka. Pucho, mas mataas pa yung alon doon sa bangka namin eh. You know, you see, you're in between the waves. Ang sarap nga eh. Sisisik na ako. Kaya... Sa akin kasi si anak ni Jay. Pag nandito yun, dinadala ko yun, fishing. Pero yung fishing namin sa pond lang na packed with catfish. Ay, naku, dito. Fly fishing dito. Ginagawa namin, bumawi sa akin, nagdadawa sa catfish. Dinala naman ako deep sea fishing. Tapos may gusto. Uy, ganda nun. Shark.